Ito magkakajowa na to this year eh. Feeling ko. Kasi feeling ka. Nagawa mo? Wala lang, kunwari ako yung bida. May character din. Feeling main character ka? Okay, wow, wow, okay, perfect. Pwede rin maging main character. Pwede ma-experience. Sige, go. Kunwari ko yung bida. Main character ka eh. Kunwari tumatakbo ka. We're here! Oh my gosh, ang lakas ng hangin, guys! Welcome to Bunuan, Pangasinan! Oh my gosh, ito na guys. This is the first time na pumunta kami ngayon sa Bunuan. Ganitong oras is already 9:30 na po na madaling araw, 9:30 na po ng umaga. Umaga, ano ba? 9:30 na po ng gabi. Napakalakas na sobrang lakas ng hangin guys. Yung feeling na may signal number 2, parang gano'n yung feeling, gano'n. Oh my gosh, may mga konting tao pero hindi siya gaanong madami. Yan. Oh my gosh, welcome to Bunuan. Saya mo, Aji, saya niyan. Okay, I'm with Jolson Fernandez, Julius, Eunice, signal number 2 to. Crystal K, Philly. This is Kimberly Fernandez. Ay, hindi pwede. Signal number 2, besh. And that's the moon. Sobrang ganda. Ay, hindi ka nakita. Ay, oh my gosh, ito pala si Angelina Andaya. Ay, sorry. Akala ko ikaw yung inuna ko dahil nasa letter E ka. Ayan. Prepare na kami, nag-set up kami ng konting maliit na uupuan para may upuan tayo. Oh my gosh! Wala kang kaano, girl? Effort yung sa kanya eh. Paano? Ay, baka. Hindi pwede ganyan, dapat ganito, Ay, ganun. Si Aji may punchline. Sino si Aji? Let's welcome. Bagong bukas na business. Wow! Bagong bukas na business ka, Jar? Dapat every night. Ito magkakajowa na to this year eh. Feeling ko. Kasi feeling ka. Sabi mo ba? Ikaw, pag nagka-jowa ka. Mga nani kasi mo rin. Wala sa Oh, bakit? Anong gusto mo? Ano? Gusto ko yung may Chara! Ayoko ng petals. Hindi, bakit? Ano yung tanong mo? Seriously? Gusto mo ba yung ganito? Na place para stay? Oo naman. Romantic place kasi. Kapag nasa beach ka, para romantic place. Oo, feeling ko lang. Ito, magkakajowa na to this year. Nalalaman ko, nararamdaman ko. Okay na siya.
How about you? Anong iniisip mo ngayon? tanungin mo. Ang may exam ko. Yung exam. Ikaw, Kim. Exam mo wala kasi na buwan. Ha? Anong iniisip mo ngayon? Bungol? Wala siyang isip. Wala kasi akong isip eh. How about you? Anong iniisip mo ngayon? Siya, utang ko. Ako din. Please po, ibayaran niyo po. True, mga utang. Oo, huwag natin tanongin na dahil ang iniisip nila ay syempre magkasama sila. Sana all. Okay guys, it's already 9:55 in the evening at hindi namin alam kung pwede ba ditong mag-stay or hindi dito sa Bunuan, Dagupan City. But pumunta kami dito, wala namang nagsisita sa amin at meron kaming mga nakikitang mga tao there. Ayun, may mga tao doon, tapos may mga tao din doon. Kung nakikita nyo may mga ilaw, yan, may mga tao dyan. So, probably feeling ko naman pwede mag-stay. Pero wag lang tayong maliligo. Feeling ko yun lang yung pwedeng gawin dito. So, at this moment, andito lang kami magpipinsan, nag-uusap-usap sa lahat ng mga bagay-bagay and whatsoever. And then yun, ito lang kami. Para masaya lang. Ginagawa mo? Wala lang, kunwari ako yung bida. Feeling main character best. Feeling main character ka? Okay, wow, okay, perfect. Pwede rin maging main character, pwede ma-experience. Sige, Pwede go. ma-experience maging main Kunwari ikaw yung bida. Ano gagawin ko? Main character nga eh, gagi. Kunwari tumatakbo ka! Mamay pa gano'n! Main character din. Ayaw nga. Sino to? Sino to? Hindi ko alam. Second? Oh, hindi, feeling ko main villain. Villain? Bill! Hindi, di ba yun yung mayor dito? Villain? So, ano problema natin? So, manguhuli daw tayo ng crabs. Huli ng crabs. Kaya nga, wala, nakachismis lang, marites. Ayaw. Paano nalalaman kapag may crab? Kapag may butas? May butas pag may matatanaw mo naman pagka Okay po. Ay, baliw! Nangialam ko pero anong silbi nun, girl? Anong silbi nung pag ano mo? Sinigawan niya lang. Sinigawan mo lang yung crab? Ayan, makihan tayo ng ano. Galingan mo kuya, dapat may bakuha ka dyan. Ayan o, may malalaki o. Nakakagat mo sila? Galingan mo para sa vlog. One eternity later. Ayan na. Okay, sa puntong ito guys, hindi na kasi pwedeng makita o hindi na makita ng mga lens namin, ng mga camera namin yung alon. So ang ginagawa namin ay ginamitan namin siya ng flashlights para makita lang ng camera yung paalon. So yun, kanya-kanyang diskarte. Masaya? Ayan. Uy, yung paa mo there. Asan? Ayan, sobrang dedicated ni Paco. Go, ako na lang. Ako na lang, paki-video. Go, Dar. Oh my gosh, meron dito. Paano ba? Oh! Kakay mo na. Ay, wala na. Mabahala, kakay mo na. Bonak! Anong ginawa mo? Hindi ko kasi alam kung paano. Ano siya, Ate Kai? No, nagdidig. Kakala naman kung meron. Meron ba dyan? Bes, wala na daw siya dyan. Ano yun? Alam niya? Alam niya na may pupunta dito, ano? Hunter? Naramdaman niya? Nag-alas ng buta, ha? Pupunta dito yung lalaki, alis na ako. Sinama niya lahat, pati cabinet, washing machine. Grabe ah! Hoy, tangik may nakalimutan siya. Ano? Yung oven. Sa siya, no? Yes.
Pa-wedding na lang. 35, 19. 35.90. Inatuya. Inatuya ng tires, my gosh. Kung may ano ka, kung may ihisigaw ka sa universe, ano yun? Sumigaw ka ngayon. Baka naman. Mag-isip ka muna. Okay, ikaw. Kung sisigaw ka sa universe, anong sisigaw mo? Umuwi ka na ko! Ikaw, kung may sisigaw ka sa universe, ano yun? Tarda! Ouch! Ay! Oh. Nagbunuan! Taka! Ikaw, anong sisigaw mo sa universe? Someday daw. Gusto niyo maging nurse someday. Someday lang. Wag forever. Nurse lang siya someday. Something! The future! Tapos kaya... Ano? One, two, three, go! Tama! Girl, hindi pa abante! Hindi pa abante! Mukha kang tanga! Tanga ka! Hindi pa... Charis!